Magluto tayo. Tog lang ta. Magsigang tayo. Salmon kay Kamyas. Kamusta Kamyas? Madali ang luto ko yan kasi nakugad niya papa. Kasi itang baby ko, ganun. Kaya, matagal na paing ilubo. Oras na. Naglinis ko pa kasi. May oras na ako kung paano maglinis ko eh. Siyempre, di natin dito kaya dipitan yan para mas nakasal. Ayun yung magluto ko. Marin ka na ba? Ano balat yan? So, wala sa'yo pa kanya. Siyempre, yung balat yung sibuyas. Sibuyas. Magluto ka ng kahit. Ito itong mamalagwa. Hindi lang tayo. Sira lang yung sibuyas na. Masaya. Si prinsesa ko kasi, mga gaya. Naiiyak ko ganyan kapag dito kaya madali yung ito na ingawang ko. Tapang na naman dahil sibuyas rin eh. Kamatis. Ano rin kamatis. Ayan na lang yan. Tabo, Kamyas. Maglugan dala pa rin. Dala pa rin yun, siyempre. Dala rin. Wala na ng oras. Pag alas 12 na rugo, mga hindi ko tama agluto. Kaya, o yun na nga, isip ko lutong tuwan na yun. Pag-inis ko para sa kain ko, kung may bagyar ko na bing minuto. Siyempre, iwasan talapang bayo, talapang ilian. Tayo lagi yan, iwasan na kawasan. Diyan tayo. Balang na uting tayo. Lasa na. Manigawan tayo ng panas lang. Ang gusto natin yung buko. Lalo kung may panahon yan eh. Medyo makulimlim. Ang katas pa mo yung tayo na behi. Kuran. Yung magaral mo yun at tsura mo. Ang tunakis ko matag to dyan, may kapagluto ko na din, may bisang kawani ka na ako. Ito tulang kipa. Yadis oras na ako may kapagluto. Malalagad na sana ako. Yan yung pangalan ko. Sinanya. Ito na yung magaral ko, magluto ko pa. Tingnan ka dito pat sa camera. Hi! Uy, ako po. May pasok ka pa? Ha? Wala kayong pasok hapon? Kahit bukas? Wala? Wala nang pasok? Alam ko, hanggang bukas pa kayo. Webes, Biyernes, doon ka walang pasok. So, ayan, magluto na. Simulan tayo pa magluto.
ready sa tap pang India ka tayo. Sibuyas para mas malasa. Ayan, tara. Ngayon tayo layer. Layer. Abay nami. Papa. Abay nami. Ah. Kanin sibuyas. Bawang. Bawang. Parang medyo mag-brown ka. Lagyan tayo ng kamyas. Ato mo dito. Punta po. So yan, after 40 minutes, so yan kami, kaya katamu, wow, kaya kami, kaman na ni salmon. Tapos, kabuti. Ayan, takpan. 5 minutes. Tunay, kaya katamo, sinigang salmon, kamyas. Ang dami.